Hey guys, mabuhay! I'm Ronald Dalus, and for today's video, we are going to unbox 3 items. First is the regular Apple iPhone 11, and then we have the Spigen tempered glass, and the Spigen Thin Fit Case for the iPhone 11. And just to let you know, this iPhone 11 is not mine, so hindi po sa akin ito. So ayun lang. And first, ang una nating i-check or i-unbox, ito is itong iPhone 11. And then to follow na itong Spigen tempered glass at saka itong Spigen Thin Fit Case. So we were able to buy this iPhone 11 sa Mobilizer store. And yung main store ng Mobilizer is Greenhills and Juan sa may Bridgeway yun. And it just so happens na meron silang store dun sa isang mall na malapit sa amin, which is SM. And yun nga lang dun sa store nila sa SM, wala silang binibentang iPhone 11 doon. So talagang kinukuha talaga nila mismo yung stock nila ng iPhone 11 doon sa main store nila sa Greenhills San Juan. So bali ang nangyari lang naman, naghintay lang ako ng 1 hour para ma-deliver mismo yung iPhone 11 doon sa store branch nila sa SM. So naghintay lang kami ng 1 oras. Dumating na rin yung mismong unit. And the price for this iPhone 11 is 40,500. And the one we have here is the Hong Kong variant. So hindi siya local. And yun nga, galing siya sa Hong Kong. And yun lang. And first, before we do the unboxing, check muna natin yung mismong box ng iPhone. So as you can see here, ito na mismo yung box niya. So ayan yung front cover ng box. So mapapansin nyo, ito na yung new camera design dun sa likod ng iPhone 11. So ayan siya. So nasa gitna na rin yung Apple logo. Dati kasi medyo nasa taas. So ayan siya, nasa gitna na. O nasa middle na yung Apple logo. So bali meron pa siyang sticker dito, HK or Hong Kong, 64GB iPhone 11. So kung papansin nyo, medyo mura siya kasi compared sa local or dun sa mga binebenta sa Power Mac, ang price nila dun is 48,990 pesos. Compared dito, halos nakaless kami ng kulang-kulang 8,500 din. So, ayun siya. Malaki din yung na-less namin. So, ayun. And this only comes with store warranty since hindi nga siya local. So, 1 year store warranty lang yung meron to at saka with 7 days replacement. So, ayun sa harap. And then sa gilid, may iPhone. Word. So, color black siya. Sa ilalim, color black na Apple logo. So, same. iPhone. So, meron siyang Apple logo na color black. And then sa likod, ayan siya. Ayan yung 64GB. So, ayan siya. So, ang model number nito is A223. So, ayan siya. So, let's go ahead at open na natin to. So, kung papansin nyo, dun sa box, meron siyang space for the new camera bump ng phone. So, ayun siya. And then, napansin ko lang din, nung inopen namin yung box, is yung likod na, yung unang-unang makikita. Dati kasi yung front,
or yung screen ng phone yung makikita. Ngayon, yung likod na yung makikita nyo pag inopen nyo yung box. And then, ito na, yung new design for the camera bump. And then, ito na nga, yung nabanggit ko kanina, nasa gitna na or nasa middle na yung Apple logo. So, ayan siya. And actually, nabuksan na to kasi pinakabitan na namin siya ng tempered glass from Spigen. So, mamaya, quick unboxing lang gagawin natin dito sa Spigen tempered glass. So, bago natin i-check yung phone, check muna natin yung mga kasama dito sa package. So, itabi muna natin tong phone. So, let's go ahead. Tingnan natin to. So, bali ito yung lagayan ng quick start guide. So, ayan siya. I think this is for the English language. So, ito Chinese siguro to. So, ayan siya. And then, ito mismo yung SIM ejector tool. So, meron pa dito mga manuals. So, ayan siya. Siyempre, hindi kompleto yung iPhone kung wala silang kasamang free Apple sticker. So, ayan siya. So, check na natin itong English manual. So, ayan lang siya. Ayan lang yung tsura sa likod. So, ayan naman siya. So, bali ito naman yung regular na Apple AirPods. So, hindi po siya AirPods. So, ang saksakan po nito is through Lightning port. So, ayan siya. So, ito naman yung Apple Lightning cable. So, ayan siya. And this one is the USB power adapter. So, kung papansin nyo, iba yung itsura niya. Since this unit comes from Hong Kong, so iba yung saksakan niya. So, itong power adapter na to is only 5 watts. So, it would have been nice, no, kung nag-include na lang sila or nag-include na lang si Apple ng at least 10 watts or 12 watts na power adapter. Kasi yung Apple iPhone 11 Pro lang, sila lang yung may 18 watts na fast charger. So, itong sa iPhone 11 na regular, yun nga, 5 watts lang yung kasama. So, yun siya. So, bali, ito na ulit yung iPhone 11. So, mapapansin nyo, ito na yung new camera design sa likod. So, may camera bump na siya. So, yun siya. So, matte yung mismong texture dun sa mismong camera bump. So, ito yung 12 megapixel main camera. And the other one is the 12 megapixel ultra-wide camera. So, ito yung flash, ito yung microphone, ito yung bagong Apple logo placement. So, nasa gitna na siya. So, ayan siya. So, sa side, so, ito yung power button, ito yung antenna line, nasa side. Same dito, ito yung lagayan ng SIM. Ito yung antenna line ulit sa gilid. So, sa ilalim, ito yung lightning port or yung charging port. Ito yung for the speaker at saka microphone. Sa side, syempre, ito na yung toggle switch, mute toggle switch. So, ayan siya. And the volume control. So, ayan siya. Yung sarap, wala namang masyadong nagbago, same pa rin, so may notch pa rin siya. So, mapapansin nyo, meron siyang tempered glass, kagaya na nabanggit ko kanina. So, ito yung tempered glass from Spigen. So, ayan siya. Kung familiar kayo sa iPhone 10R, so same lang din talaga sila na halos ng design. So, nagbago lang talaga is yung camera hump or camera bump sa likod, tsaka yung Apple logo. Nasa middle part na siya. Pero halos same lang talaga sila ng design. So, ayun lang. And before I forget, this phone has a dual SIM capability. Since Hong Kong variant nga siya, so sa Hong Kong, China, at Macau, may dual SIM capability yung mga iPhone na meron sila.
So, ayan siya. So, mapapansin nyo, meron siyang SIM slot sa ibabaw. Tsaka meron din siyang SIM slot sa ilalim. So, ayan siya. So, bali ito na mismo yung tempered glass na pinakabit namin. And the price for this tempered glass is 550 pesos. And we were able to buy this sa mismong Spigen store, parang kiosk sa SM North EDSA. So, ayan siya. So, nakalagay dito, this is for the iPhone 11 and iPhone 10R. Since kagaya ng banggit ko kanina, halos same lang din naman ng design. Si 11 at saka si 10R. So, ayan siya. So, ayan yung sa harap. And then sa likod. So, ayan yung nakalagay sa likod. So, ayan yung mismong price. Ito. So, ayan siya. So, let's go ahead at open na natin to. So, bali ito na lahat ng laman ng package for the tempered glass. So, ito yung user manual. So, ayan siya. And then, ito yung pang push ng bubbles dun sa tempered glass. So, ayan siya. And dito, how to remove bubbles. So, ito yung dust remover sticker together with the cleaning cloth para dun sa screen. So, ayan siya. And dito nakalagay yung mismong tempered glass. Tingnan natin saglit itong user manual. So, ayan siya. So, ito yung instruction on how to install the tempered glass. So, ayan siya. Sa likod. So, ayan. So, may iba't ibang language or para dun sa install guide for the tempered glass. So, ayan siya. So, after this, ipapakita ko naman sa inyo yung Spigen Thin Fit Case. So, bali ngayon naman guys, we are going to unbox the Spigen Thin Fit Case for the iPhone 11. And just to let you know, we were able to buy this sa Shopee, sa mismong Spigen store nila online, and the price for this case is 650 pesos. So, ayan siya. And first, before we do the unboxing, syempre, check muna natin yung mismong box ng case. So, ayan siya. So, as you can see here, yan, nakalagay yung branding niya, Spigen. Ayan, nakalagay dyan, smartphone case. Something you want. So, nakalagay dyan, iPhone 11 Thin Fit. So, ayan yung nakalagay sa harap. Form-fitted for device. Ultimate everyday protection. Stable mounting. So, ayan yung itsura ng box sa harap. And let's take a look at the side. So, meron lang siya ditong Spigen branding. And sa side ulit, so nakalagay dyan, something you want. And sa ibaba, wala naman. Sa ilalim, so meron siyang parang product code number dyan. So nakalagay dito, yung color niya is black. And made in South Korea. So ayan. And let's take a look at the back. So ayan siya, nakalagay, green campaign, recycling, less waste. Light package. So, yun siya. So, yan ulit. Meron nakalagay made in South Korea. So, may nakalagay ditong dimensions ng mismong case. So, yan siya. Thin fit. So, let's go ahead at i-open na natin siya.
So, bali, ito na yung mismong case. So, kung ako itatanungin, I really like this case kasi very minimal lang siya. And this case does not add too much bulk dun sa mismong phone. Kasi nung napansin ko, nung in-unbox natin yung iPhone 11 kanina, medyo makapal yung phone. So, ito hindi siya magdadagdag ng kapal dun sa mismong phone. And very lightweight lang din talaga siya. Yun nga lang, ang downside na itong case na to is hindi siya magbibigay ng full protection dun sa mismong phone. Kasi nga manipis lang talaga siya eh. And siguro yung protection na mabibigay niya dun sa phone is ma-avoid niya yung scratches dito sa likod at saka sa side. Yun nga lang, open yung ilalim niya at saka yung ibabaw. So, kung ang hanap nyo is full protection para dun sa phone nyo, siguro I would recommend, ang bilhin nyo na lang is yung Spigen Tough Armor or yung Spigen Rugged Armor. So, ayun lang. And let's go ahead at check na natin yung mismong case. So, sa side, yun yung cutout for the power button. Yun siya. Sa ilalim, cutout for the lightning port, speaker, at saka yung microphone. And sa ibabaw naman, open siya. And sa side, ito yung cutout for the volume control and mute toggle switch. Ayan siya. And sa likod, meron siyang Spigen branding. So, ayan siya. And ito naman yung cutout for the camera. So, may konting lip protection naman siya sa camera. So, ayan siya. Sa likod, ito naman, yung nakalagay sa likod. So, ayan siya. So, napansin ko lang din, yung texture dito sa likod is parang soft rubber texture siya. So, same lang din dito. Parang soft rubber texture siya. So, let's go ahead at ilagay na natin yung phone dito sa case. So, bale, ito na mismo yung Thin Fit Case. Nilagay na natin siya dun sa mismong iPhone 11. So, ito mismo yung itsura niya sa likod. So, yun siya. And then, kung mapansin nyo, ito yung cutout for the camera. So, may uplift naman yung camera. So, yun siya. And then sa side, ito yung cutout ulit for the power button. And then sa ilalim, ito yung cutout for the lightning port, the speaker, and the microphone. And dito, ito ulit yung cutout for the volume control at saka mute toggle switch. So, ito open yung sa ibabaw kagaya nung nasa ilalim. And dito naman sa front, so ayan siya, yung itsura niya sa harap. And then sa screen, so wala siyang enough lip dito sa screen, as in wala talaga. So, halos pantay lang niya yung tempered glass. So, medyo may kapal kasi ng konti yung tempered glass. So, halos wala. Dito sa harap. Wala siyang lip protection sa harap. So, yun siya. So, ayun lang. So, if you're interested to buy all these items na in-unbox natin today, so, ililib ko na lang din sa description below kung saan namin siya nabili at kung magkano. So, ayun lang. Anyways, I hope you like this video. Thank you for watching and have a good one.